Sabi ko, gusto ko makakover ki Bagyo, 5 AM, grabe na ang baha, abot na sa hips. Pag nasa coverage ka kasi, wala ka na dapat kay arte. Maski ano pa, miska nandidiri ka, tabaka may infection ka na makukuha. Kaya ko pala na gibuhon ang mga bagay na huna ako before, di ko kayang gibuhon. Bago pa man ako maglawag sa ABS-CBN, as in maging media or kaya maging broadcaster, aram ko na ito na igwa talaga ng mga reporter na nagre-receive or nababayaran. Credibility pa rin talaga. Pag nagibo ka ng story na ito nalampasan mo ito na nagtataw sa mo ng kwarta, magayon man sa pagmati na ipalabas mo sa story niya na di ka natatakot, di ka nang iisipon na utang sa inda. And kung ano man itong story talaga na gusto mong may palabas sa viewers is may ipapalabas mo talaga. Nag-work ako digdi sa Naga for more than 6 months as sa graveyard shift. Narumduman ko lang 8 PM to 4 AM ang laog ko. So, kung isipon, pagal ka na, gusto mo na magpahingalo, pero di mo magigibo na mag-uli na dahil sa trabaho. Dipisil, mapagal, pero in the end, very fulfilling, especially kapag nasurat mo na ang balita, na-edit na okay na i-air na, nahiling na, ihatod mo na sa publiko. Kumbaga, maugma. Sa 10 years ko sa ABS-CBN, syempre dakulang pagbabago ang nangyari sa kuyang buhay. So, dakulang tabang tanganing ma-develop ko ang sa pakikipagkapwa-tao, tanganing ma-develop ko din ang sa diri ko and ang sa kuyang skills bilang reporter. So, dati, may mga naging irit pa sa ko. Kung natada ako naging reporter, abo nila sa voiceover ko na natada pina-VO ako na lang ma-VO. Pero siguro dahil sa mga araw ka na comment, so duman ako mas nagpursige na pakarayun ko ang sa kuyang trabaho. So sa 10 years, na-develop na din ako and sa ngunyan, maugma sa pagmate na natatawang kanin oportunidad na maghatod kibareta, bako sa nasa Bicol, kundi sa Bilog na Pilipinas pag nag-e-air sa national and sa imong mga storya. Ang pagiging reporter, di ka automatic na nagmata, magayon na ang boses mo, magayon ka magstorya, nakaka-relate ka tulo sa tao, nakaka-build ka ng rapport. Proseso din siyang agihan. Pero eventually, may intindihan mo din, dailang ganun karikas, paano mo madidistinguish ang right, ang ethical, ang sukulan kang moral fiber mo. Pwede kang masuccumb into temptation, pwedeng dai. Sabi ko talaga, gusto ko maging reporter. Kasi determined ako na gibuhon itong gusto kong gibuhon. Na maski gaano ka-dipisil, basta gusto kong gibuhon talaga. Parang warang makakapugol. Bako lang ini trabaho. Parang tabang na din sa mga tao. Lalo na itong mga nangangaipuhan. Parang nagiging way kita para bako lang, para madangog sinda. Passion man giraray sa trabaho. Padangat ko ang pagiging sarong reporter. Padangat ko ang makaserve sa ibang tao. Ang makatauning kadikit na kaugmahan sa ibang tao. Dakulang kaugmahan naman para sa ko. Ang sarupa sa pinakamagayon bilang reporter ka, itong nakagibo ka ning maximum ning 1 minute and 30 seconds na storya. At the end of the day, may mag-thank you sa imo na nakaluwas si boses ninda, magte-text sa imo na salamat, na-touch mo kami, or igwang mga tao na naapektuhan kasi gusto nindang magtabang duman sa nailuwas mong storya. Para sa kuya, iyon yung pinaka-the best na trabaho. Pero para maging epektibo kang reporter, dapat igwa ka pareho ning soft and tough heart. Kasi magiging epektibo lang ang istorya mo pag nakaka-relate ka sa tao na yaon sa istorya mo. Kuno rin kadaklan, nakapahingalo, ika, nakahandang isip mo na pwede kang paapo doon, takaipuan kang trabaho mo. You are not alone because nagkapirang ginatos pa na nagsisirbi sa publiko. You should be happy, you should be proud because you're doing public service. Akala ninda, pag naging reporter ka, glamorous kasi may makeup, sikat ka, yaon ka sa TV, but it's not all glamour. We put so much importance on the credibility. We want na ang tao, kasi di ba, di mo talaga pwedeng hagadon lang ang respeto. So you have to be credible, you have to have integrity. Maybe along the way, yung skills magkakaparehas. Pero kung yung attitude, yung values,
doon nagdi-differ. Sa 20 years ko dito sa ABS-CBN, masarap sa pakiramdam na maging kabahagi ka sa buhay ng bawat Pilipino. Kasama ang buong team, hindi lang ang ating mga frontliners, kundi lahat sa buong organisasyon. Paggabay at pagtutulungan para sa patuloy na public service. Ako si Thea Omelan. Ako si Eric Waldo. Ako si Karen Canon. Ako si Jose Carretero. Ako si Miles Meliap. Ako si Rona Nunez. Ako si Kate Dalovieres. Ako si Jonathan Maestrado. Ako si Riza Mostar. Ako si Gerard Lorbes. Ako si Irene Perol Haymalin. Ako si Ami Villafuerte. Patrol ng Pilipino.